Tara, tara. So ay mga ka-life, no, humabol pala kami sa Tabo. Humabol kami dito kasi mamaya-maya wala na 'tong tao. Daming tuyo dito. Pira na lang yung kulang. Nade kono, unsa na bitin-bitin? Bro, ha? 180 yung kilo? Pinikas, minundot ka ito paborito ng tatay ba? Mahal ba din eh? Yan ba? Mga pining paborito ng tatay oh. Dalaan to sa tatay dito. Gana. Mulmul, bayot. Wala na masyadong tao ngayon kasi alas 7 na. Hanggang alas 8 lang kasi itong Tabo dito sa amin. Nagbulad re. Bulaan din kinagbulad re ba? Mulmul. Ay mulmul bayot. Oh, niyan ito. Mau ni asa-asa. Wala nila ina nani te, dagko. Wala na ra ba? Wala lang ni. Wala lang na. Kana dito. Di ba ito kanina ganahan ka tayo. Yan na ito, sukbaon niya. Mau masiro itong kipait ganina. Mau man nyahin. Yan yung dolphin. Ah, belum. Meron kasili dito. Kasili sa dagat. Kasili sa dagat. Ano na to? Okay na to. 177. Okay na to. Nipis mo kayo kumo. Ah, murag nipis? Aw na. Murag nipis yung kunod. Murag nipis mo kayo. Yan eh. Oh, kana, tampok. Wala. Nipis ato natulog mo. Tuman siya. Ano no? Bagong. Na, hurot naging uyap noon. Wala naging kapalit. Aw, naaman di ay, binakog nahurot na. Meron pa pala. Kinaltik na eh. Silang kaltek. Ini baso ha, 30. Ah, mo andre mo sa. Parehara man yun yung duha, no? Parehara na, lalay na. Imuta ko rin sa dalagang trabaho. Tapos na kami namili, humabol lang kami sa Tabo. Namili kami ng, ano ba to? Tuyo o ginamos. Tuyo o bagoong. So hanggang dito na lang, pauwi na kami. Bye bye. Tapos na kami namili.